dito po. Sige po dyan. Hello po. Parang okay lang po yan kahit may bagyo. Super celebration. Birthday niyo po parehong dalawa. So, kumusta naman pang araw nyo? Okay lang po yan. Kumusta naman pang araw nyo kahit may bagyo? Okay lang. Okay lang po. So, mami, andito po yung delivery namin para sa inyo. Ready na po ba kayo? Makita yun. Yung gasol natin dyan. Bale po, ano kami, Petronas. Tapos po may mga pagkain po dito sa loob. Okay lang po ba? Masayang hapon sa inyong lahat mga ka-JFS. Today is February 22 to 2021 at balita nga natin, syempre meron tayong bagyo ngayon which is the bagyong Aurine. Pero tayong lahat ay pinagdadaanan lang natin itong mga pagsubok na to, pero alam natin na malalagpasan natin to. And keep safe everyone. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga maulan at masama ang panahon, kaming JFS ay hindi pa rin tumitigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayong araw ay pupunta kami sa Irayang Sulong, Minalaba, Camarines Sur upang sorpresahin ng dalawang babae na mommy at ate na bibigyan na natin ng swak at sulit na packages ngayon. So tara na't kilalanin na natin ang bonggang packages na ibibigay natin sa kanila ngayong araw. Meron tayo dito Ratabel's cake at red ribbon cake. Meron din tayong dalawang fresh flower bouquet na yung isa ay may face mask, syempre safety protocols, wow. At meron tayong bubble balloon na may happy birthday, Mama and Ate Aileen. At syempre haharanahin din sila ng ating pinakagwapong surprise saranista na si Kuya Gab. At kung makikita nyo, meron tayong yellow and gray na motif naman. So tara na't kilalanin na natin kung sino sila. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't pumunta ng Irayang Sulong. Shorty mismatched fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I won't be your bed. While I was in the mall, walking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. While I was in the mall, walking around acting right now. Tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Hello guys! So andito na kami sa Irayang Sulong. So tara na't i-prank muna natin ang dalawang sasurpisahin natin ngayong araw. Kahit nga maulan, we're always on the go. Go, go, go. Oh my God. May na nagkinilas ako. Saan? Nakatako dyan. Kain po. Pwede ko pumasok? Ay, may kainan!
Ma'am Elizabeth. Ma'am Irene and Elizabeth po. Kaya po si hindi. Ayun po. Si Ma'am Elizabeth. Kasi sa akin ng Ashley, tapos may mga pagkain po. Sa inyo po nakapangalan ng dalawa. Bali po cash on delivery service po namin. Sa San Fernando po, bali po delivery namin. May kainan kasi ano birthday niyo po. Nakaka-receive lang po kami sa glit mga items po. Bali po may matang na po kami receive po sa pagkita. Kaya ako po receive sa glit. Bali po namin kayo i-glit sa glit. Para po may kami yung mga items. Dito po kayo, okay lang po. Sige po, dito na lang po kayo. Dresang bata. Dito po. Sige po dyan. Hello po. Parang okay lang po yan kahit may bagyo. Super celebration. Birthday niyo po pareho ang dalawa. So, kumusta naman po ang araw nyo? Okay lang po yan. Kumusta naman po ang araw nyo kahit may bagyo? Okay lang. Okay lang po. So, mami, andito po yung delivery namin para sa inyo. Ready na po ba kayo? Makita yun? Yung gasol natin dyan. Bale po, ano kami, Petronas. Tapos po may mga pagkain po dito sa loob. Okay na po ba? Sige po, kayo na lang po magbukas. Sige po, kayo na lang po magbukas. Okay lang po. Sige na po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Iyak na silang dalawa. Mami, harap ka po dito, mami. Harap ka dito, mami. Ayan, meron din po kayong fresh flower bouquet. Mami, ayan, para sa inyong photo. Nasaan yung sash natin? Para din po to sa inyong sash namin na may happy birthday. Dahil kayo po ang reyna ngayong araw. Susuotin niyo po ang sash namin. Ayan. May pasash tayo. Ayan, mami, suotin niyo po. Ano yan? Suotin po dito. Ayan. Ayan po. At syempre, ito pa po. May sash pa. Ito pa. Ayan! Ay, congratulations lang. Sige, mami. Ayan. So, yung pong regalo na yan ay para po sa inyo dahil balita namin, pareho kayong dalawa may kaarawan. So, sabay po talaga. Kakahapon sa po siya ngayon. So, happy birthday po sa inyo. And kami pong JFS ay binihatid sa inyo ang mga regalo na to. Dahil meron pa po kayong bubble balloon na may happy birthday. Mama and Ate Eileen, para po yan sa inyo. At syempre may Rafa Bell's cake at meron pa po kayong red ribbon cake dyan. Pero bago po yan, isog tayo dito kasi Wala ba baka kayong mga makarating kamay? tayo. Clap your hands! Ayan, mami. Sa inyong dalawa, meron pa po Bakman daw ka kayong mo dyan! Ayaw ka mo! Ay! Ayan. Sige, okay lang. Sa inyong dalawa, nakabitis. Wait lang po wait lang po wait lang. Sa inyo pong dalawa, may babasahin po akong mensahe and after po niyan, meron pong maghaharana sa inyo which is our surprise saranista ni si Kuya Gab. Pero po, may babasahin po muna akong message para po sa inyo. Happy birthday, Ma! Salamat sa gabos-gabos, lalo na sa pagbantay kay David na pasaway. Sana kadakol pang birthdays ang mag-abot sa to, and sana permi kang ngarayo sa anumang hilang, and mahal mi ka, dawa daig ko yan nasasabi ning personal. Love, Irene. At naman, message din naman ito. Happy birthday, Ma! Sayang mayo na si Papa, pero alam tayaon lang siya, binabantayan kita.
and lalo ka na. Salamat sa gabos. And dahil pwedeng mayo kang birthday. Mayong birthday ang sa indong duwa ni Ate Irene. And wish me sa indo good health and more birthdays to come. And paano kami kung mayo ka mo? And kaya salamat na maray. Message sali sa inyong mga aki asin mako ako. So yan po, may message ay may pang may isdaan version pa. So ayan mommy and Ate Irene, happy birthday po. Kumusta naman po ang feeling nyo ngayong birthday nyo ngayong pareho kahit na may bagyo may handaan pa rin? Kumusta? Masaya, palakpakan naman! Happy birthday po sa inyo. So, paharanain pa rin po kayo ng ating surprise aranista pero doon na lang po tayo sa loob kasi maulan. Mami, hindi pa pala dyan nagtatapos dahil may gusto kaming ipapanood na video message. Ito po ay galing sa inyong siguro apo and kayo na lang po ang makakarinig nito. Ayan. Hey po La, happy birthday. Enjoy your day. Sana po maging makasal daw na ini. And sa La, thank you po sa gabos. Sa gabos na sakripisyo mo po sa pagtabang, di mo po kami pinabayaan. Salamat pong mari ako, si Mama, mga tugang ko, di mo po kami pinabayaan. Army pong yaong ka lang permi, maski anong mangyari. Kaya salamat pong maray. Sorry kung dati pirme akong pasaway sa imo. Basta thank you po sa pagtukdo, sa pag-anggot, and sa pagsabi ng mga dapat sa tama lang. Thank you po La sa gabos na sakripisyo mo po sa mo gabos. Basta stay healthy and stay magayon po. Basta yung mali po masasabi ko sa imo La, mag-ingat lang po perme. Iyon pa ako digdi. Kamu po gabos dyan. Mag-ingat po kamu perme. Basta salamat po La. Sana day ka po magbago. Padangaton ta ka pong maray. Aram ko pong padangat po man ko ta. Siyempre day mo man po ko anggotan kung day mo ko padangat. Basta padangaton ta ka pong maray La. Pangako, mabawi man po ako sa gabos na sakripisyo mo po sa kuya. Basta masusuklaan ko man po gabos na sakripisyo mo sa kuya. Basta ang gusto ko lang po, mag-ingat ka po perme. And day mo po pagbabayanan sa diri mo. Happy birthday. Love you. Ingat ka perme. Okay po. So, ayan po dalawang video message galing po sa inyong mga apo. Apo niyo po ba yun? So, kumpleto na yung araw, di ba? Pero hindi pa dyan nagtatapos dahil laharanain din kayo ng surprise aranista namin. Tara na't pumasok muna sa bahay ng ating dalawang celebrants today. Okay guys, so nandito na tayo sa humble home ng ating dalawang celebrants for today. Siyempre, hindi mawawala ang ibibigay nating arana na ibibigay ni Kuya Gab. Kahit bagyo.
kanta muna. Isang single po sa inyong dalawa. Kung sa isang single sa dua, Single si Mayabet. Si Mayabet. Paano na siya? Hindi single mang kirara. Kaya, kayo. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. No, I don't pretend. Stay by my side even the world is caving in. Oh, I don't you worry. I'll be there whenever you want. I need somebody who can love me at my worst. Though I'm not perfect, but I hope you see my worth. Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the work. Can we stay forever? Let me hold your hand. I can feel those spaces in your heart, no one else can. Let me show you love, no I don't pretend. I'll be body oh I don't you worry. I'll be there whenever I need somebody who can love me at my worst. Though I'm not perfect, but I hope you see my worth. Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the worst. Eh, so palakpakan na po ang dumatang sa Hello guys! So yan ang dalawang kanta ni Andong ni Kuya Gab sa ating dalawang napakagandang mommies over here. So ano naman po, ba't parang sobrang emosyonal kayo, mami? Sinasabayan niyo talaga yung ulan ngayong araw. Pero okay lang po yan. I hope na masaya-masaya po talaga kayo ngayon. Dahil syempre, hindi na po yung, hindi lang basta handaan, kundi may sorpresa talagang bongga. Pero ngayon po, ipapablow namin ang inyong mga cakes ngayong araw. So bago yan, kakantahan muna namin kayo ng Happy Happy Birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Make a wish po and blow your candle. Okay lang po kahit hindi nyo nasabihin. Sabay? 2, 3. Yay! Happy, happy birthday po! So ngayon, gusto lang po namin din kayong hingian ng mensahe. Siyempre po, pasasalamat na lang din. And siyempre, blessed po kahit may bagyo ay may handaan, marami pa rin kayong bisita ngayong araw. So, unahin na muna natin si Mami Irene. Mami Irene, ano pong gusto niyo sabihin? So, pwede po si Mami Irene muna. Baka umiyak. Thank you sa dahil ko talaga akala ko na yung kabali. Dahil talaga kabali. Sa Indo, sa Imo. Salamat. Ayan. Isang I love you naman, Mami. I love you. Ito naman, si birthday celebrant natin ngayon, si pinakamagandang Mami. Mami, may face mask ka na. Tara na. Go, charot. Ano bang gusto niyo sabihin naman, Mami, ngayon? Ako, ang masasabi ko sa Indo Gabus, nawa, dahil taka mo, pigimbitaran,
nag-iritikan mo sa kuya. Tapos sabi ko sa Endo, may akong ihanda. Pero na-surprise ako din doon, Gabos. Mga aki, mga pinsan, mga iyado. Salamat sa Endo, Gabos. Ako talaga na yung iritikan mo. Hindi ko naglulubang ata na nag-iibo. Sabi ko, gusto mo yan lang ako. Nagkain ko ang araw kain ninyo daw. Ang ayaw na ako. Kaya, nagmula ang pagpasalamat ko sa Endo, ma'am. Talaga nagkain ko ang araw ka ng birthday. Hindi ko akalain na araw ka ni may kaya harang pag-isip. Kaya salamat po sa Endo, Gabos. Mga ninyo. Nalutan ko na talaga po sa salamat ko sa Endo. Ang pag-inom ninyo sa kuya. Yung mangyarara. Dawa mayo na atong ako. Salamat sa Endo. Dawa nagbabagyo. Yung kami. Happy birthday! Kahit po, ano sabi niyo, hindi kayo nag-invite, pero makakapalang pa. Charot lang! Charot lang! Pero mami, ang ibig sabihin lang po niyan, maraming nagmamahal mo papaluwas na eh. Kasi po, Lala mo sumugar sa sunod. Ay, wala pa naman na. Pero feeling ko yan dapat yung sa marami yan Hindi, parang ano ako kahit po walang kahit po hindi nyo sila na-invite, as in po, mahal po nila kasi kayo, kaya nandito po silang lahat. So, happy birthday po. And sana, sobrang saya din po ninyo, sobrang saya po kayo po. Sobra. Mami, ilang taon ka na po bang biyuda? Tama ba biyuda? Isang taon pa lang. Okay lang po yan. At least marami po sila yung mga anak nyo andyan para sa inyo. So, yan lang po ba? Yan lang gusto niyo sabihin? Salamat po sa Endo, Gabos. Mga rayaw ni Pio, mga kabo, mga bisita ko. Meeting di abas eh. Salamat sa Endo, Gabos. Ay, kagawa. Ako nga, balita ko kagawa. Anay, sorry po. Nanay, isang I love you naman, nanay. Isang I love you na. I love you all from your family, friends, and ano na lang. To your pala. I love you sa Endo, Gabos. Mga... I love you too! I love you. Flying kiss na lang, mami. Flying kiss. Mahal ta ka mo, Gabos. Salamat. Okay, so yan ang dalawang nanay natin na sinurpresa ngayong araw. Si Nanay Elizabeth and si Nanay Eileen. Dalawang babae ang binigyan natin ng sorpresa at saya. So again, I am Ate Angel. We don't just create, but we captivate. Follow on our social media accounts. Thank you, Kuya Gab, sa ating haranista. Follow nyo kami sa social media accounts, guys. Thank you so much. Magbabay naman po kayo. Bye! I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing with your rules. Everything look better with a view, I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad, it's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a month. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I wanna be your bed. 12 hours in a month, walking around acting bright now.